The scene is a classroom scene in which Miss Bondok and Mr. Flores will play as a clinical instructor. Then Miss Baston, Cortel, and Paras will play as a student. The clinical instructor here will explain the meaning of primary nursing. Then the student will receive a homework about the primary nursing discussion. Good morning everyone! So bago tayo mag-umpisa para sa panibago nating lesson ngayon, gusto ko muna kayong kamustahin. Kamusta weekend nyo? Nakapagpahinga ba lahat ng maayos? Good morning po, ma'am. Yes po, kahit pa paano naman po nakapagpahinga naman po this weekend. Kahit marami pong mga activities na kailangan i-pass. Good to hear that, anak. Just take it one at a time kung pagod ka na sa dami ng ginagawa. Just take a rest pero walang susuko, okay? O ikaw, Miss Cortel, kamusta naman weekend mo? Yun ma'am, kung i-describe ko po yung weekend ko, I am beyond blessed. Kasi kahit sa dami ng ginagawa ko, natatapos ko sila at nakukuha ko pa rin po magpahinga. At nakakapag-banding pa rin po ako sa family and friends ko. Yan! Tama yan! Nakukuha pa rin natin makipag-bonding sa ating mga friends and family para ma-refresh tayo and para makapagsimula ulit ng mga bagay na dapat tapusin. And now, we can proceed with our proper discussion. So, Miss Paras, as you see sa slides natin ngayon, ano sa tingin mo kung ano ang lesson natin for today? As I can see in the slides, ma'am, based on the title itself, primary, so ibig sabihin po, pinaprioritize ng nurse ang kanyang mga pasyente na kahit alam nilang marami silang hinahawakan, nagbibigay pa rin sila ng sapat na aruga para sa kanilang mga pasyente. Thank you for that answer, Miss Paras. Yung iba naman, may maidadagdag pa ba kayo? May mga idea pa ba kayong hindi nasabi ni Miss Paras? Para sa akin naman po ma'am, kahit gaano kadami ang ginagawa ng isang nurse, may kakayahan po siyang alagaan lahat ng pasyenteng hawak niya. Ikaw, Miss Baston, baka may dadagdag ka pa maliban sa mga nasabi ng mga kaklase mo. For me po, ma'am, primary nurses po are responsible po for integrating information and coordinating care po for their clients. Very good! Thank you for giving me all your insights. So at least di na tayo mahihirapan na explain tong bago nating topic kasi lahat ng sinabi nyo is tama, kaya alam kong maiintindihan nyo talaga tong lesson na to. As Miss Bondok explained and gave the definition of primary nursing, she told her student that there will be an upcoming activity that will be explained by Mr. Flores at the next meeting. Ano nga ba ang primary nursing? Primary care nursing is when a single nurse is identified as the point of contact and primary caregiver for a patient during his or her particular hospital stay or other episode of care. Assessment of nursing care needs, collaboration with patients and other health professionals, and formulation of the plan of care, all in the hands of primary nurse. This also has advantages and disadvantages. So the advantages are it provides for increased autonomy on the part of the nurse, thus increasing motivation, responsibility, and accountability. It makes available primary nurse thus the history. It also increases rapport and trust between nurse and patient that will allow formation of therapeutic relationship, improves communication of information of the physicians, and for the disadvantages, it requires the entire staff to be RNs, which increases staffing and cost. And that's the meaning of primary care nursing. Nakuha ba at naintindihan niyo bang lahat? Any questions or di gaanong malinaw sa inyo? Ano po? Okay na po ma'am. Kung ganon, kung wala ng questions, may ibibigay ako na activity sa inyo and si Mr. Flores na ang mag-explain na buong gagawin para mas malinaw. The next meeting, Mr. Flores explained the upcoming activity for the students in which they will make a role play about portraying the role of a primary nurse. Good morning guys! Ready na ba kayo for your activity? I feel like may idea na din kayo kung paano nyo gagawin yung activity. Dahil nabanggit na din naman sa inyo ni Miss Bondok no last meeting. So, ganito lang yung gagawin nyo. Isip kayo ng isang senaryo
na kung papaano nyo maipapakita ang pagiging isang primary nurse. So, I will give you 15 minutes to think and para makapag-brainstorm na din kayo with your groupmates kung paano nyo gagawin yung activity. So all of the students brainstorm about the upcoming activity. Then after 15 minutes, they came up with an idea of their group of friends that are together and planning for a party. Then something happened in which all of them got into an accident. And they will be taken care of one nurse that will be portraying the role of a primary nurse. Is there anyone who can share his or her ideas? Yes, Miss Paras, please share your ideas. Okay, sir. So, our idea is that there is this group of friends and they plan the party to catch up for them to have fun and unwind from school. Pero yung sayang yon napunta sa di magandang pangyayari na hindi nila akalain ganun pala ang magiging kalabasan nito. Dahil sa tama ng alak sa kanilang katawan, habang pauwi sila, di napansin ng kanilang driver na may truck na paparating dahil sa sobrang lasing na ito at doon na nangyari ang aksidente. Tapos silang magkakaibigan, ilalagaan sila ng isang nurse sa isang ospital hanggang gumaling sila at makauwi sa kanya-kanya nilang mga bahay. Yun lang po, sir. Okay, thank you Miss Paras for sharing. I hope maging maganda yung kinalabasan ng activity na to and sana maging meaningful to para sa inyo. Guys, paalala lang ha, be creative sa pag-present ng activity nyo and alam ko naman na kayang-kaya nyo itong gawin. So, thank you so much everyone for listening and see you on our next meeting. And again, please be ready for your activity, okay? And all of the students prepare and get ready for their activity. After a night of partying filled with fun and alcohol, this group of friends now decided to go home and hitch a ride on Corpus' car. As they all gathered inside the car, Corpus fumbled on his car keys while trying to switch it on. Pre, sigurado ka kaya pa mag-drive? Ang dami mong nainom ngayong gabi eh. Ako na lang magdadrive pare kung di mo kaya. Ano ka ba, pre? Oo naman. Sasakyan ko to, pre. Tsaka, tanda mo, Corpus yata to. Ano, makikita mo yung muscle to. Kaya ko to i-drive kahit malayo, pre. Punta pa tayo Baguio, pre. Ako na magdadrive, pre. To, sasakyan ko naman to. Sige, pre. Ikaw nang bahala. Pagod mo tayo lahat sa kaka-party, okay? Gusto ko na lang makauwi. Everyone but Corpus fell asleep on their ride back home. Despite of his strong desire to sleep, he fights his urge and continues to drive. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Jumping out of my skin, pull the cord. All of the friends sustained mild injuries, but Corpus suffered the most, with a broken piece of windshield impaled in his stomach area. He is currently now unconscious and his friends are deeply worried. Please po, nagmamakaawa po kami sa inyo. Tulungan niyo po kami. Lalong-lalo na po yung kaibigan namin. Madaming dugo na po yung nawawala sa kanya. Iligtas niyo po siya. Please.
Please, kumalma po kayo, uminahon po kayo. Pwede niyo po bang sabihin sa akin ano yung nangyari? Pauwi na kami pagkatapos namin mag-party. Tapos, eto nga, nangyaring aksidente ito. Lasing po ba kayo nung nangyari yung aksidente? Nung nag-party po ba kayo, uminom po ba kayo ng alak? Oo, nakainom kami. Pero, konti lang naman. Di naman ganun kadami. The nurse quickly assessed the situation and treated the friends accordingly on the severity of their conditions. Ano nangyari? Kasi yung mga barkada ko. Okay lang ba sila? Aray, Teko. Is, asan ako? Aray. Aray ko, sakit. Sir, gising na po kayo. Nasa ER po kayo ngayon kasama po yung mga kaibigan nyo kasi po kanina, yung sinasakyan yung sasakyan, nabunggo po ng truck. Fortunately po, sir, yung mga kaibigan nyo, ang natamo lang po nila is mild to moderate injuries. Nasa kanilang kwarto po sila. Huwag po kayo mag-alala, sir. Ako po yung bahala sa kanila. Basta kayo po, humiga kayo dyan, magpahinga dahil kayo po yung napuruhan sa aksidente. Nurse, magiging okay lang ba ako? Sir, huwag po kayong mabibigla. Meron pong salamin na nakastock sa tiyan nyo galing po sa windshield ng sasakyan. Dahilan po para mawalan kayo ng maraming dugo. So, ang kailangan po natin gawin is salinan po kayo ng dugo, mag-undergo ng operation para po matanggal yung salamin na nakastock po sa tiyan nyo. Aray! Aray! So the patient now don't understand what will happen. Sir, kailangan po nating masalinan ng dugo at mag-undergo ng operasyon para po matiyak natin ang kaligtasan nyo at para rin po makarecover po kayo. Kayo na pong bahala. Gawin niyo na po kung anong pwede niyo gawin. Basta may ligtas nyo na po. Aray ko. Sakit! Aray! Aray ko! Ma'am, kailangan ko po kayong injectionan ng local anesthesia para po mabawasan po yung sakit na mararamdaman nyo kapag po tinahi ang sugat sa braso nyo. Dali lang! Baka naman buong buhay ko wala akong maramdaman dyan. Hindi yan masakit, Lisa. Ilang oras lang, mawawala din yung pagmamanhid na yan. Tiisin mo na lang, please. Makakatulong po to para mabawasan po yung sakit na mararamdaman nyo. Halos nga po wala na po kayong mararamdaman na sakit kasi po, imamanhid niya yung area kung saan po kayo may sugat at yung area na tatahiin po. Mawawala lang po ang pagmamanhid kapag nawala na po yung epekto ng gamot. Okay po, i-inject ko na po pero lilinisin ko po muna yung area kung saan ko i-inject. Ayan po, itutusok ko na po. 1, 2, 3. Ayan, pakipress na lang po. Sigurado kayo? Sana pala hindi na lang ako sumakay sa sakyan ni Corpse eh. Hindi ko naman alam na mangyari to. Sana sa bahay na lang sana ako. Napakabalang kwenta talaga. Bara-bara kasi eh. Tama na. Wala tayo dapat sisihin dito.
panigurado naman na hindi rin niya gusto yung nangyaring to sa atin. Nurse, pasuyo naman oh. Pwedeng pa-check yung temperature ko. Paramdam ko kasi ang init-init eh. Salamat. Okay sir, kukunan ko po kayo ng temperature. Ano pa po ba yung nararamdaman nyo maliban po sa mainit yung pakiramdam nyo? Wala naman. Pero medyo nahihilo lang ako. Pero siguro dahil na rin to sa aksidente. Sige, ipapahinga ko na lang to. Okay po sir, o-obserbahin ko po kayo. Basta i-report niyo po sa akin agad kapag meron po kayong mali o kakaiba na nararamdaman sa katawan nyo. Pero sa ngayon po, tingnan po natin yung temperature niyo. Okay po, normal naman po, wala po kayong lagnat, 36.5 po. Salamat, nurse ah. Nurse, paano naman ako? Napakasakit ng kamay ko. Sa tingin ko, balitong kamay ko. Okay, Sir Arvin po, okay. In order po ni Doc na ipacheck na po yung braso niyo para malaman po natin yung kondisyon. Okay, nurse. Uy, guys, baka pwede nyo naman akong samahan. Takot kasi ako mag-isa eh. I-assist ko po kayo papunta doon. Huwag po kayo mag-alala, sasamahan ko po kayo. Oo naman, pre. Pwede kita samahan doon. Tara. Meanwhile, before continuing the operation on Corpus, Nurse Camille now needs to find someone who has the same blood type as him. Okay po, dahil kayo po ang kasama ni Sir Corpus, kayo po yung nandito, kailangan niyo pong malaman yung kondisyon niya. Dahil po sa aksidente, yung salamin po na galing sa windshield, tumusok po sa tiyan niya, dahilan po para mawalan siya ng maraming dugo. Para po maligtas po natin siya, kailangan niya ng masalinan ng dugo at mag-undergo ng operation para po matanggal yung salamin na na-stuck po sa tiyan niya. Ayon po sa lab result ni Sir Corpus, ang type po ng dugo niya is B positive. So, sino po sa inyo ang willing at pwedeng mag-donate ng dugo para po sa operasyon ni Sir Corpus? Guys, ako na. Total pares naman kami ng blood type ni Corpse. Okay, ma'am. Pero kailangan po muna natin mag-undergo ng screening para malaman po natin kung suitable po ba kayo sa pag-donate ng dugo at para na rin po sa kapakanan niyo. Okay, sige. Wala naman akong ibang sakit. Healthy naman ako. Okay, ma'am. Punta po muna tayo sa laboratory para ma-check po nila kayo at ma-screen at para na rin po makuha na ng dugo kung compatible po ba ang dugo niyo sa dugo ni Sir Corpus at para na rin po agad na mag-start yung operation. Tara na po! Sana maging normal yung operasyon ng corpses, no? Sana, gumaling na rin tayo lahat. The friends patiently waited for his operation to finish in their room. With each minute passing by, they became more anxious. After a successful transfusion and operation, Corpus is now in recovery from his accident and has learned his lesson not to drink and drive. Susano is also in recovery with a cast on his broken arm. David did not develop any complication and Lisa is not in pain, thanks to the nursing care and management of the nurse.